Dad, how do you become an honor student? May mga tips ka ba? Yes, ang unang tip natin yan, number one, dapat may disiplina ka. No? Pag sinabi nating disiplina, kinakailangan alam mo kung kailan yung panahon ng paglalaro at kinakailangan alam mo kung kailan yung panahon ng pag-aaral. No? Dapat napakahalaga nun. Kasi kung wala kang disiplina, doon masisira ang iyong tinatakbong kurso o yung hinahabol mong magiging honor student ka. Pangalawa, syempre, kinakailangan diligent ka. Pag sinabi natin diligent, kinakailangan masinop ka, maparaan ka, na nag-aaral ka, nagbabasa ka ng iba't ibang libro, para sa ganun lumawak yung kaalaman. Pangatlo, kinakailangan persistent ka. Pag sinabi natin persistent, kinakailangan tuloy-tuloy yan, hindi pwedeng paputol-putol na ngayon, disiplinado ka sa pagkatapos isang linggo, wala naman, napabayaan mo na naman yung pag-aaral mo. Hindi pwede, dapat persistent. Yung tuloy-tuloy yan, hindi mo puputulin yung iyong disiplina. Pang-apat, dapat maging active ka sa recitation. No? Kasi siyempre, iba pa rin naririnig ka ng mga guro, mga professor, mga teacher. Kasi pag naririnig nila na nagre-recite ka, kahit na paano, napapansin ka nila. At pag napapansin ka nila, siyempre, maalala ka nila. Kasi hindi lang naman panay objectivity ito. Sometimes, meron subjectivity. Pag nakita ng professor na masipag ka at nagpa-participate ka, dinadagdagan ka kahit na paano ng kaunting grade. Panglima, siyempre, yung kinakailangan yung sinasabi natin, proactive participation. When you say proactive participation, kinakailangan, hindi pa sinasabi ng guro, inaalam mo na, itinitingnan mo na kung ano yung pwedeng talakayin, pwede mo rin siyang kausapin on your free time para sa ganun malaman mo kung ano pa yung kinakailangan niya na kailangan mong matutunan sa kanya. At the same time, mag-volunteer ka rin sa kanya kung pwede ka makatulong sa pag-check ng paper o makatulong ka sa kanya sa ibang paraan. Yun ang proactive participation. Teacher report ang tawag doon. Of course, ang pangpito yung sinasabi nating kinakailangan magbiyahe ka rin. No? Kinakailangan kahit na local trips lang, magbiyahe ka kasi nga kinakailangan maalis ka muna sa iyong pinag-aaralan para sa ganun lumawak yung iyong pananaw sa buhay. Kasi habang nagbiyahe ka, kahit ang mga local trips, punta kang Baguio, Tagaytay, may breaks na tinatawag natin para lumabas yung creativity mo. At panghuli, siyempre, kinakailangan maging humble ka. When you say humble, kinakailangan tanggapin mo na hindi porke magaling ka, lahat alam mo. Dapat sumangguni ka rin sa iba't ibang magagaling para sa ganon, mas lumawak at dumami ang kaalaman mo. Ikaw, Solomon, no? Naging summa cum laude ka. Ano naman may papayong sa mga kabataan? Siguro yung payo ko rin ay surround yourself with the right people. Kasi kung mga kaibigan mo ay mahilig mag-party at hindi mahilig mag-aral, syempre dun ka mapapasama. At saka mapapasama at hindi ka mag-aaral rin. Kung makakasama mo yung mga studios, mga masipag, mas ma-inspire ka rin na mag-study better at saka sila rin makakatulong rin sa'yo para lumawak ang inyong isip dun sa pag-aaral ninyo. Tapos sabi nga ni Dad, hindi lang purely objective ang school. May subjective aspect rin din. Kasi kung mas nakikita kayo ng professor, kung nakikinig kayo sa professor, mas nagpa-participate kayo sa class, for sure, mas papagbigyan ka sa mga bonuses or kung may mga attendance man or recitation man, mas pwede niyang ibigay na mas mataas ang grade niyo. Kasi human pa rin yan ang mga professor natin. So, isa pa ay kahit na bulok o magaling yung professor, importante na makinig kayo sa class. Hindi lang kayo mag-rely sa mga libro kasi yung mga sinasabi ng professor, yun yung mas likely na lalabas sa mga test ninyo. So, yun ang mga 7 tips namin, no? How to become an honor student. Sana sa mga kabataan natin, huwag niyong kakaligtaan na kung gusto niyo magtagumpay sa buhay at gumanda ang inyong kinabukasan, kinakailangan pagtuunan niyo ng pansin ang inyong pag-aaral. Para sa ganun, gumaling kayo at paglabas niyo sa paaralan, mas maraming oportunidad ang naghihintay sa inyo. Yan lamang po, mga kababayan. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman po si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.